Ting naman ng Department of Trade and Industry Pangasinan ang kampanya nito para sa kaligtasan ng mga mamimili sa pamamagitan ng pagpapalawak ng kaalaman ng mga negosyante at stakeholder hinggil sa tamang pamantayan ng regulasyon sa pagbebenta at paggamit ng mga paputok. Sa isinagawang fireworks safety seminar at fireworks display operator seminar noong June 9 sa Urdaneta City, binigyang diin ng Dti Pangasinan ang kahalagahan ng pagbebenta ng lamang ng mga paputok na sertipikado at pasado sa itinakdang pamantayan ng gobyerno. Dinaluhan ang seminar ng mga retailer, display operator, manufacturer at iba pang stakeholder mula sa mga lalawigan ng Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Tarlac at Nueva Ecija. Tinalakay ng Consumer Protection Division ng Dti Pangasinan ang mga produktong saklaw ng Mandatory Product Certification Scheme at ang kahalagahan ng pagsunod ng Philippine National Standards upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at may isulong ang responsableng pagnenegosyo. Isa sa mga pangunahing mensahe ng seminar ang kahalagahan ng Philippine Standard Mark sa mga produktong paputok. Ayon sa DTI, ang PS Mark ay patunay na ang isang produkto ay sumailalim at pumasa sa kinakailangang pagsusuri, inspeksyon at ebalwasyon upang matiyak ang kalidad at kaligtasan nito. Binigyang babala rin ang mga kalahok laban sa pagbebenta at paggamit ng mga hindi sertipikadong paputok na maaaring magdulot ng panganib sa mga mamimili. IFM News. IFM News. IFM News.